Kumusta mga bata? Ako nga pala si Teacher Mitos, ang inyong guro sa Mother Tongue 2, ikatlong markahan, ikalima at ikaanim na linggo. Handa ka na bang makinig at matuto? Kung handa ka na, halina't mag-aral na tayo. Ngayong araw na ito ay pag-aaralan natin ang paggamit ng salitang kilos sa pagsasalaysay ng simpleng karanasan at pagsunod sa panuto. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang makagagamit ka ng mga salitang kilos sa pagsasalaysay ng mga sibling karanasan at sa pagbibigay ng mga panuto. Natatandaan mo pa ba ang mga pangyayaring naganap sa iyong buhay o sumunod ka na ba sa mga panuto? Kaya mo bang isalaysay ang mga iyon? Alam mo ba ang tawag dito? Ang tawag dito ay karanasan. Ano ba ang karanasan? Ito ay tumutukoy sa mga pangyayari sa iyong buhay na naganap na o natapos na. Ang panuto ay may sa direksyon o sa hakbang upang magawa ang isang bagay, upang maging mas malinaw gumagamit ng mga salitang nagsasaad ng pagkakasunod-sunod ng mga dapat mong gawin. Narito ang simpleng karanasan ni Ana. Ganito niya isinilaysay ang kanyang karanasan. Sa aming bakuran, napakaganda ng aking umaga, wika ni Ana. Pumasyal ako kasama si Nanay Marivic sa halamanan Bago pa sumikat ang araw, nakita kong namumukadkad gad na ang mga bulaklak na rusal na itinanim namin noong isang buwan. Inawakan ko ang bulaklak. Inilapit ito sa aking ilong. Napakabango pala ng amoy ng rusal. Nasabi niya, diniligan ko rin ito upang mas maging maganda at malusog. Tingnan niyo nga muli ang mga salitang may guhit o salong guhit. Ang mga salitang pumasyal, nakita, itinanim, inilapit, nasabi at dinligan ay mga kilos na naganap na. Ibig sabihin, ang karanasan o pagsasalaysay sa karanasan, ang mga ginamit na salitang kilos ay tapos na o naganap na. Masasabing ang mga nagawa, naisip, pati na amoy, nalasahan, nahawakan, nadama at narinig mo ay mapapasama sa iyong karanasan. Sa pagsasalaysay mo ng simpleng karanasan at sa pagsunod sa panuto, madalas na ka ng salitang kilos o pandiwa na tinatawag na pandiwang pangnagdaan. Nangangahulugan na tapos na o naganap na. Narito naman ang halimbawa ng panuto hango sa kwentong binasa natin kanina na tungkol kay Ana sa kanyang karanasan na sa aming bakuran. Una, pumunta o pumasyal sa halamanan. Ikalawa, maghanap ng bulaklak. Ikatlo, ilapit ang ilong dito pero huwag pipitasin. Sunod, amuyin ang bulaklak at panghuli, diligan ang halaman napansin nyo doon sa panuto na sinunod ni Ana? Di ba may pagkakasunod-sunod siya na dapat gawin? Gumamit siya ng mga pananda na una, ikalawa, ikatlo, sunod at panghuli upang maging maganda ang pagsasawagawa ng kanyang hakbang at hindi siya magkamali. Upang maging mas malinaw, gumagamit ng mga salitang nagsasaad ng pagkakasunod-sunod ng mga dapat mong gawin. Ang hindi pagsasagawa ng isang hakbang ay magdudulot ng pagkakamali. Sa huli, maaaring hindi matamo ang nais na mangyari, maganap o magawa. Sa araw-araw mong karanasan ay may mga panutokang sinusunod. Upang lubos mong maunawaan ang ating aralin ngayon, magkakaroon tayo ng pagsasanay. Unang pagsasanay. Piliin ang letra ng dapat na kasunod na gagawin. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Unang bilang, paliligo. Andito yung mga hakbang sa paliligo. Una, basain ang buong katawan. Kalawa, magsabon at magshampo. Ano kaya ang ikatlong hakbang? Tingnan nga natin pa ang pagpipilian. A. magbanlaw, B. maghilod, C. magsipilyo. So ano ang susunod na dapat na gawin sa panliligo? Tama magbanlaw. Letter A. Ikalawang bilang. Panonood ng balita. 1. Basahin ang ulo ng balita. 2. Pakinggan ang sinasabi ng reporter. 3. Ano kaya yung sunod na dapat gawin? A. Takpan na ang TV. B. Hintayin ang iba pang balita. C. Tingnan ang suot ng reporter. Ano ang tamang sagot? Tama. Hintayin ang iba pang balita. Ikatlong bilang. Kapag nasa loob ng silid aralan, ito ang mga dapat gawin. 1. Pakinggang mabuti ang sinasabi ng guro. 2. Hintayin kung maitatanong ang guro. 3. Ano kaya ang da ang susunod na dapat gawin? A. makipag-usap sa katabi B. matulog C. itaas ang kamay bago sumagot Ano ang tamang sagot? Magaling! Itaas ang kamay bago sumagot. Narito naman ang sunod na pagsasanay. Lagyan ng check kung ang may salungguhit ay salitang pananda sa pagkakasunod-sunod ng hakbang sa panuto. Lagyan naman ng X kung hindi pananda. Isulat ang sagot sa patlang. Unang bilang. Una ay basain ang kamay gamit ang tubig. Ang may salungguhit ay una. Ito ba ay pananda sa pagsunod sa panuto? Check or X? Tama! Ang una ay pananda sa pagsunod sa panuto. Magaling! Ikalawang bilang. Pangalawa, lagyan ng sabon ang kamay. Ang may salungguhit ay pangalawa. Ito ba ay pananda sa pagsunod sa panuto? Check or X? Mahusay! Check! Ikatlong bilang. Susunod, kuskusing mabuti ang kamay. Ang may salungguhit ay susunod. Ito ba ay pananda sa pagsunod sa panuto? Check or X. Mahusay? check. Ikaapat na bilang. Pagkatapos banlawan ng tubig ang kamay. Ang may salungguhit ay pagkatapos. Ito ba ay pananda sa pagsunod sa panuto? check or x mahusay check ang tamang sagot ikalamang bilang panghuli patuyuin ang kamay gamit ang malinis na tela ang may salungguit ay panghuli ito ba ay nanda sa pagsunod sa panuto check or x tama Check. Maghusay mga bata. Tandaan na ang karanasan ay mga pangyayari sa iyong buhay na naganap na o natapos na. May mga salitang pananda ng pagkakasunod-sunod ng mga panuto o hakbang. Maraming salamat mga bata! Sana ay may natutuhan ulit kayo sa ating aralin. Paalam!